Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS Edtech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Good afternoon! It's another math venture with Teacher Rev. Sana naging maganda ang buong linggo nyo. So, start na tayo, no? Kasi medyo may backlog tayo last week in statistics and probability. So, alam ko excited na ang lahat para matuto. So, i-review natin kung anong nangyari last week. Yan. So last week we discussed about statistics, no, yung rejection region. Hindi pa natin yan pinag-usapan. Ang pinag-usapan natin last week kung paano mag-identify ng appropriate test statistic. Yan. Ano nga ba yung appropriate? Ang gagamitin ba natin ay Z-test or T-test? Yan. At kailan natin yan gagamitin? So mamaya i-recall natin yan. For the meantime, medyo may backlog tayo ng week 3, identifying the appropriate rejection region for a given level of significance. So, paano natin ma-identify ano ba yung appropriate rejection region? Napagdaanan or napag-usapan na natin yan, if you can still recall, no, nung nag-discuss tayo ng testing hypothesis, nung nag-discuss tayo ng mga basic concepts on testing hypothesis, napag-usapan na natin kung nasaan ang rejection region at saka yung non-rejection region, or in another term, kumbaga at the back of our mind, it's the acceptance region. Yan. Magandang hapon. Sino kaya ang una nating kasama ngayong hapon? Yan. Ay, okay. Good afternoon, Miss Bonvar. Yan. Okay. Siya yung unang kasama natin at siya yung unang bumati sa atin ngayong hapon. So, napakaganda ng hapon na to. Maulan, pero malamig dito sa Metro Manila. So, let's start pouring all the things that we need to learn today. Yan. So, ito ang target natin. Hopefully, matapos natin yan. Plus, dadagdagan pa natin yan ng tungkol sa kung paano mag-solve ng test statistic. Ganun pala yung teacher. Yes, we're going to do that. So, first, recall lang natin or i-review yung mga basic things that we have to review. In hypothesis testing, a blank is a point on the test distribution that is compared to the test statistic. Ano nga ba yung parang nagiging point of comparison natin para masabi natin na, i-reject natin yung null hypothesis or we're going to fail to reject. Yan, because at the back of our mind, tama naman yung null hypothesis natin. So if that's the case, we call that as, nagsisimula sa C. Natatandaan? Magandang hapon, Miss Montemayor and Mr. Gatillo. Yan. So, ang tawag natin doon ay critical value. Yan. Critical value is yung point na kung saan doon natin ma-identify or doon natin i-compare yung masosolve natin either t-value or z-value. Okay, teacher, naaalala ko yan. Critical values for a test of hypothesis is
hypothesis depend upon the, saan ba nakadepende? Siyempre, nakadepende siya sa test statistic. Saan pa? Which is specific to the type of test. Yan. So nakadepende pala yan sa type ng test, teacher. Yes, exactly. At hindi lang yon. Depende rin siya, naalala nyo? Ano nga yung venue na kung saan nag-aalatay ng 5%, 1%, or 10% na tsansa na magkamali tayo sa decision, i-reject natin yung null hypothesis pero tama siya. Yun yung significance level. So, diyan pala lahat nakadepende yung critical value. Yes. Okay, clear na yung teacher or yung alpha level natin kung matatandaan nyo. Yan, so basic terminologies muna tayo. Paano nga ba malalaman ang critical value ng Z distribution? Pareho lang ba yan ng critical value ng T distribution? Tingnan natin, yun yung i-discover natin ngayon. Or maybe alam nyo na siya, ang gagawin na lang natin, medyo lalaruin natin ng konti. Yan, para mas lalo pa nating maintindihan kung ano nga ba talaga yung critical value. Okay. A critical value of Z or yung tinatawag nating of Z-score is what? Okay, wag na natin ilagay. Alam nyo na yung Z-score yan ha. The critical value of Z or Z-score is used when the sampling distribution is when normal or close to normal. Okay. Napag-aralan natin yan last week kung natatandaan nyo. Z-scores are used when? Kailan daw ginagamit? When the population standard deviation is known. Population standard deviation is known, so alam, or take note, or when you have larger sample sizes. When do we say that the sample size is large? When N is greater than or equal to 30. Okay, teacher. Kung marirecall nyo, last time nagkuha tayo ng 2 samples, tapos hindi uniform distribution ang kinalabasan. Kung natatandaan nyo yun, no? Tapos later on, yung with repetition, parang naging normal na siya habang dumadami yung samples natin, no? So, ibig sabihin, kapag large yung sample size nyo, meaning greater than or equal to 30, okay, pwede natin gamitin si Z-score. Mamaya, recall din natin yan, huwag kayong mag-alala. Ito yung, ang maganda sa Z-score, may table na siya. At saka mas onti yung table niya compared dun sa T distribution na makikita natin mamaya. So, ito yung table ng critical values ng Z-score. Onti lang siya, teacher, yes. And we are particular with left-tailed and right-tailed. Magkaiba siya ng value. At sa two-tailed din. Okay. Yan. So, maybe you're wondering, okay, teacher, kailan siya negative at kailan siya positive? Anong mangyayari? Paano natin to gagamitin? Siguro yung paggamit sa kanya, later on na natin ma-identify. Pero yung pag-identify kung ano yung critical values, yun yung pag-aaralan natin today. Yan. Okay. If the alternative hypothesis, take note, kung ang alternative hypothesis daw contains less than inequality symbol, the hypothesis test is a left-tailed. Okay. Kasi less than mas maliit yung value. If the alternative hypothesis contains the greater than inequality symbol, then the hypothesis test is a right-tailed. Okay. Parang napag-aralan na natin yan, yes, nire-recall lang natin. Tapos gagawin natin, magiging specific lang tayo sa paggamit nito. Now, kapag left-tailed, ito yun. Makikita nyo sa Z-table. Ito na yung titingnan natin. Andyan na siya, teacher. Pag left-tailed, at ito yung mga values. Pag right-tailed, ito naman yung mga values. Depending on the alpha, on the level of significance. Okay. Kaya pala, teacher, sinasabi dito kanina, if you're going to recall, the critical values for a test hypothesis depend upon the test statistic, which is specific to the type of test at yung significance level. Because makikita nyo sa table natin, sa table of critical values for Z-score, nandito yung type ng test at nandito yung level of significance. Kaya niya pala yung dinefine. Alam nyo, ang maganda sa stat, kapag nako-confuse kayo on certain concept, balikan nyo lang yung definition or kahit na ano naman sa mathematics, himay-himayin nyo lang yung definition. Probably it will lead you to a more
to more understanding of the concept. Okay, teacher. Gets ko na yan. So, if you're confused, go back to the definition. Yan. Okay. So, paano nga yan gagamitin, teacher? Paano po kung two-tailed? Ayan. Pag not equal to symbol naman, automatic two-tailed tayo, di ba? So, kapag two-tailed test ito, ang alpha natin ay hindi yung binigay, kundi yung kalahati niya. Bakit? Kasi nga, di ba sa distribution, ito yung alpha. Ang alpha is one-tailed, no? Pero pag nag-two-tailed siya, ito ay kalahati ni alpha. At yung kabila din, kalahati ni alpha. Oh, gets ko na, teacher. Mamaya makikita natin yan. Makikita nyo yung ganda ng connection nila. Okay, let's have this example. Halimbawa, sabi dito, left-tailed test with alpha of 0.01. Okay, so paano natin yun gagawin? Titingnan natin yung table. Una, anong type ng tail? Left-tailed. Ano ang alpha? 0.01. Sinabi naman, find the critical z values. So kung critical z values ang hinahanap natin, definitely, table of critical values for z-score ang pupuntahan natin. So ano ulit? Left-tailed, 0.01. So hanapin natin yun. Yung intersection yan. Left-tailed, o yung unang row yun, teacher, at 0.01. That's also the first column. Ano yung intersection nila? Negative 2.33. Then that will be the critical value. Ang dali lang pala, teacher. Yes, kayang-kaya nyo yan, no? Next. Kaya lang mas maganda kung naiintindihan nyo. Maganda nga sa stat, ninanamnam nyo. Kasi later on, pag kayo na yung nagbe-business, ganyan, matatanggap nyo na or ma-appreciate nyo yung value niyan. O next naman, teacher, two-tailed siya with alpha of 0.05. Okay. Two-tailed with alpha of 0.05. Ito yung teacher. Ayan. Tapos, two-tailed. Ito yung teacher. Anong value? Tama. Positive, negative, 1.96 kasi two-tailed. Okay. Sumobra, teacher. Ayan. Positive, negative, 1.96. So if you're going to look at this scenario, ibig sabihin, ang value natin ay positive, negative. Teacher, paano yung sinasabi mong half ng alpha? Kung ang alpha natin ay 0.005 ay medyo maliit. So okay na yan muna. Mamaya na natin kunin yung kalahati. Mamaya ipapakita ko kung paano yun gamitin. Kasi sa table naman kompleto. So let's use that. Next. Right-tailed test with alpha equal to 0.025. Okay. Right-tailed. Ayan. Right-tailed daw siya. So, ito siya sa gitna. And 0.025. Ito. Therefore, ang value niya, ang intersection nun ay ano? Intersection ang kinukuha natin, ha? Baka malito. 1.96. Tama. So, yan ay positive 1.96. Paano to, teacher? Di ba ang alpha natin ay 0.05? Another way of doing that, i-divide nyo daw siya by 2. Ang magiging sagot dyan is 0.025, teacher. Okay, hanapin natin yung 0.025. Kasi two-tailed to. So, isang positive, isang negative. Paano kung hindi nyo dinirekta? Paano kung dinivide nyo by 2? 0.025 ang kinalabasan. Sa 0.025, ito yun. Burahin ko lang ha, para hindi kayo malito. Two-tailed siya. So, isang positive, isang left, isang right. Yan. Galing, teacher ah. So, ibig sabihin, ito si 0.025. Kung kinalahati ko siya, another way lang yon, another way of doing this. Kinalahati ko siya 0.025. So, hanapin ko si 0.025 at hahanapin ko yung left tail at right tail. Pareho lang ba yun sa positive, negative 1.96? Di ba? Connected pala yan, teacher. Yes. Yun. Kaya alpha 1/2. Pero teacher, pwedeng direction na lang. Oo naman, pwedeng direction na siya. Okay, binibigyan lang tayo ng option para alam natin kung paano natin siya gawin. Yan. Okay, klaro na ba ang Z distribution? Kung paano mag-identify ng critical value sa Z distribution? Yes po. Okay, I hope yes, no? Now, in this case, identify natin the blank values are critical values of the T distribution. Anong ibig sabihin ng teacher? Ibig sabihin, the T distribution table
Meron palang blanks, teacher. Values or critical values of the tree distribution. Paano yan kinukuha? Sabi dito, identify the level of significance. Identify the degrees of freedom. Find the critical value. LDC lang pala yan, teacher. Yes. L, level of significance. D, degrees of freedom. C, critical value. Parang LBC, palitan lang natin ang D, no? LDC ang steps for identifying the critical value of T distribution. I-apply na natin yan ngayon. Pero bago yon, identify muna natin paano kinukuha si critical value. Diba, kung titignan nyo to, teacher, puro positive. Paano yan? Okay. Huwag kayong mag-alala. Meron tayong hinanda para dyan. Sabi dito, kapag left-tailed, ang gagamitin daw natin ay one-tail. One-tail column with a negative sign. Dadagdagan, i-affix lang natin yung negative sign. Kuha ko na yan, teacher. So, ibig sabihin, teacher, pag left-tailed, kasi dalawa lang naman ang choices dito, teacher. Tingnan nyo itong nasa taas. If you're going to look at it, dalawa lang ang choices natin. One-tailed or two-tailed. Walang nakalagay na right and left. Hindi katulad nung sa Z distribution, no? Okay. So, one-tailed and two-tailed. Kapag one-tailed daw at left-tailed siya, ang gagamitin natin is yung una. Ayan, itong unang row, itatapat natin siya kung nasaan yung degrees of freedom. At i-affix lang natin yung negative sign kasi siya ay left-tailed. Ganun lang pala yung teacher. Yes. Pag naman siya ay right-tailed, gagamitin pa rin daw natin yung one-tail column with a positive sign. This time, kasi right-tail siya, higher, so positive sign. Yan. Yun pa rin daw, nasa taas, at susundin lang natin kung ano nandito since positive naman siya. Gets na, teacher. Madali lang pala. Yes, madali lang yan. Kasi importante ang critical value dahil dyan tayo mag-base ng ating desisyon. Next, mamaya naman, ang pag-uusapan naman natin, ito hina-identify natin, paano mag-identify ng critical value? Yung boundary, kung naaalala nyo, dun sa rejection region natin, paano natin ma-identify yung boundary? Yun yung critical value. Now, yung t-value, isosolve natin yan. So, huwag kayong mag-alala, mamaya, antabayanan yan kung paano natin yan gagawin. Okay, balik tayo dito. Sabi, two-tailed. Two-tailed siya, use two tails column with negative and positive sign. Yan. Okay. So, gagamitan lang natin siya ng positive, negative kasi wala naman siya dito. So, ang gagawin natin, kukunin natin yung row na to, gagamitin natin tong row ng two-tail, tapos, i-match natin siya dun sa degrees of freedom na binigay sa problem. Yan. Tapos, kukunin natin yung number. Tapos, lalagyan natin ng positive, negative sign. Yan. Kasi, two-tailed siya. So, merong value sa positive, merong value sa negative, pero symmetrical yun. Tatandaan nyo, na kapag finold natin sa gitna, halos magkakatapat. So, yun. Kaya natin lalagyan ng two values, yung positive at negative value niya. Yan. Okay. Sige, teacher. Alam na namin kung paano gawin. Apply na natin ngayon. Ayan, pinalakihan ko lang yung version ng kanina. Kapag binigyan kayo ng ganito, sabi dito, find the critical t-value of a left-tailed test with alpha of 0.05 and n equals 21. Kung ang n ay 21, sa table, kailangan alam natin ang degrees of freedom. Paano kinukuha si degrees of freedom? N-1. Yan, good afternoon. Dumadami na ang ating kasama. Nakakatuwa naman ngayong hapon na maulan. Okay, if n is 21, the degrees of freedom is 1 less than n. So, anong value niyan? Teacher, 20. Very good. 20 ang degrees of freedom natin. Ang alpha natin is 0.05. At siya ay left-tailed. Okay, pag left-tailed, ito ay negative. So, lagay nyo na ang critical value natin ay negative. Pero negative teacher? Okay, i-consider natin yung degrees of freedom at yung 0.05. Sa one tail, okay, dito pala siya. So, anong i-consider natin? 20 na degrees of freedom at 0.05 alpha sa one tail. So, dito tayo titingin, 0.05, ayan yung teacher. Okay, tama ba? Okay, 0.05. Ang degrees of freedom natin ay 20. Ayun, sakto teacher, yung una. So, anong value ng ating critical, ang ating critical value? N is 20. So, ang critical value natin ay
negative 1.725. Yan. 20, di ba? Tama, 20 ang degrees of freedom. Negative 1.725. Wow, ang galing ni Miss Bonbar. Good job, yan. Negative 1.725. Okay, now this time, the critical t-value for a right-tailed test with alpha 0.01 and equals 17. Okay, so if n is 17, the degrees of freedom is what? 16. So yun ang hahanapin natin, 16 at 0.01 ng one-tail kasi right-tailed siya. Okay, 17 ay wala dyan, teacher. So andito, 17. Ay, 16, teacher. Wait lang ha. Ano ba yung n natin? Tingnan ko nga kung anong n. N natin ay 17. Ang degrees of freedom natin ay 16 pala. Sorry, yan, 16. At 0.01. 0.01, tapos one-tailed siya kasi right-tailed siya. So one-tailed yun. 0.01. Ito. Anong intersection yan? Ano kaya? Anong critical t-value natin? Okay. Ayan, teacher. Sa gitna yan, 2.583. Okay. 2.583. Tama ba? Okay. Galing ah. Okay. Parang ano madami ng points si Miss Bonfar. Naka 2 points na siya. Yan. So, the answer is 2.583. Yan. Teacher, 2.583. 2.583. Since right-tailed siya, positive yan. So here, n is equal to 26 pero two-tailed siya. This time, titingin naman tayo dun sa second row. Okay, so degrees of freedom is what? 25. So ang titignan natin ay 25 at 0.05. 25 at 0.05. Sa second row naman tayo titingin. Blue naman ang gagamitin ko para hindi tayo malito. Two-tailed siya, so sa second row, yan, 25. So, 0.05. Ayan, teacher. Anong value natin? 2.060, teacher. Yan. So, the value would be 25 kasi ang degrees of freedom natin. So, 2.060. 2.060. Oops, wait, there's more. If you're going to look at it, two-tailed yan. Sabi dun kanina sa rule, kailangan lagyan natin ng positive, negative. Or pwede yung state negative 2.060 and positive 2.060 katulad ng in-state ni Miss Bonvar. 4 points na siya. Si Miss Bonvar na ang lumalamang sa atin. Okay, next. Now, let's talk about critical region. Yan. Let's be specific about critical region is also known as, ano sa palagay natin? Rejection region. Yan kasi yung mag-identify ng ating rejection region. It describes the entire area of the values that indicates you reject the null hypothesis. Yan. It is the area of the tails of the distribution. Ay, this is something na alam nyo na kasi diniscuss na rin natin yan dati, no? Yung tinatawag nating the tails of a test are the values outside the critical values. Okay, teacher. Sige. Let's identify. Example lang to. Let's have an example, no? To determine the critical region for a normal distribution, we use the table for the standard normal distribution. Kapag automatic sinabi niya na normal distribution, anong gagamitin natin? Z or T? When we say standard normal distribution, this calls for a Z distribution. Okay, teacher. So, anong level of significance natin? 0.10. Galing nga. What kind of test? Ayan, anong klaseng test? One-tailed test. Kasi nakalagay na dyan. Di ba ang importante para ma-identify natin yung critical value ay, naalala nyo kanina, yung kind ng test natin at yung level of significance. So, ito, 0.10, one-tailed. Since Z ang gagamitin natin, ni-ready ko na ang table para sa inyo. Charan! O yan. Identify na natin kung ano yung gagamitin natin dyan. Sabi ang alpha ay 0.10, one-tailed. 0.10, ito teacher. One-tailed. One-tailed.
Walang sinabi kung left or right, teacher, o walang sinabi kung left or right. So, i-identify natin yung dalawang critical region natin. Kung one-tailed siya, dalawa ang pwedeng maging sagot. Kapag left-tailed siya, negative 1.28. Kapag right-tailed siya, 1.28. Ay, okay. So, anong values natin? Ang critical region natin for right-tailed ay ano? Right-tailed ay positive 1.28. Kapag naman left-tailed, anong sagot natin? Negative 1.28. Kasi hindi niya naman sinabi kung left-tailed or right-tailed. Basta sabi niya one-tailed test. Paano naman kung two-tailed? Yan. Two-tailed siya, 0.10, two-tailed. Okay. Pag 0.10, two-tailed, anong value natin? Teacher, positive, negative 1.645. Okay. Positive, negative 1.645. Paano, teacher, kung gusto kong gamitin yung alpha over 2? Okay. So, ang 0.10 over 2 ay 0.5. So, hahanapin nyo lang yung 0.5 ni one-tailed para makuha nyo. Another way lang to ha, another way, huwag kayong malito. 0.5 ni one-tailed ay negative 1.6 at positive 1.645. Hala, teacher, pareho lang. Exactly. That's just another way of doing it. Galing, no? So yun, gets ka na, teacher. So just a general reminder, kapag ang absolute value of the calculated statistics have a value equal to or greater than the critical value, then anong gagawin natin? The null hypothesis should be rejected. And the alternative hypothesis is assumed to be supported. Kasi sa college, ibibigay na lang yan sa inyo. Hindi nyo na maiintindihan, saan galing yun? Dito, inaalam natin saan ang galing yun. Bakit? Kapag ang null hypothesis ay equal to or greater, nire-reject ko ang null hypothesis. Bakit? Kapag and the alternative hypothesis is assumed to be supported. Bakit ganun ang nagiging desisyon? It is because of this scenario. Yan. Ay, dyan pala pinanggalingan ng table na yan. Oo. Naalala ko nung college, bigla nagugulat ako dun sa stat din namin. Bigla na lang, saan galing yung mga table? Saan galing yung values na yan? Ayun pala, meron palang pinagmulan yan. At ito yung pinagmulan ng mga desisyon na mangyayari on the latter part. Yan. Diyan pala nakuha yung critical values sa table na yan. Kasi meron tayong left-tailed at right-tailed. Kapag hindi nyo yun naintindihan, talagang nakaka-confuse yung part na to. Okay, sige, direction na tayo, teacher, para marami tayong ma-discuss. Sige. To determine the critical region of a T-distribution, o T-distribution naman, kasi tingnan nyo yung title natin, no? Rejection region if the population variance is unknown. We use the table of T-distribution. Assume that, let's have an example. Example na to ha. Assume that we use a T-distribution with 20 degrees of freedom. Ay, parang hindi nilagay yung alpha level dyan, no? Okay. 20 degrees of freedom. Let's say yung alpha level natin is pareho lang. Pareho lang. Okay. Kung 20 degrees of freedom tayo, definitely, ang level of significance, let's say ang level of significance ay 0.10. Pareho lang nung kanina. Yan. Sige, isingit ko na lang. 0.10. Yan. Kind of test is, let's say, two-tailed. One-tailed. One-tailed. Ayan. Paano natin i-identify yung critical region? Okay. One-tailed, teacher, tas 0.10. Okay. First, tingnan muna natin dito, no? Ay, hindi sinabi kung left or right. Di, kunin natin pareho. Right? At saka left-tailed. Ayan. Okay. Sana klaro, no? So, ang i-identify natin this time, okay, teacher, nasan yung 0.10 na one-tailed? So, one-tailed, ito yun, yung una, pero 0.10, ay parang wala dyan. Huwag kayong mag-alala, naghanda na ako para dyan. Sometimes wala nga dun sa table, pero masasearch naman yan. Searchable yung mga table na yan. Ayan, di ba? Sabi dito, one-tailed na 0.10. Nasaan yun, teacher, yung 0.10? Ayan, 0.100. 0.10 din yan.
Pero ang degrees of freedom natin ay ano? Degrees of freedom natin ay 20, binigay na pala. Ayan, 20 teacher ang degrees of freedom. One-tailed. O, anong sagot natin? Kapag right-tailed, 1.325 teacher. Okay, kapag right-tailed, 1.325 kasi positive. Kapag left-tailed naman, negative 1.325. Yan, parang mas komplikado gamitin yun no? Kesa sa t-test, sa z-test. Okay, ngayon, paano teacher kung two-tailed? 0.10, di ba? So, 0.10 na two-tailed. Ang 0.10, ibalik na natin yan. Gamitin na natin yung table na ginagamit natin. Two-tailed siya. I'll use red, yan, para hindi nakalito. Two-tailed, so we're going to look at the second row, tapos 0.10, and then 20 degrees of freedom. 1.725 teacher. Okay. So yun na siya, 1.72. Okay, may tanong pa ba? Yan. Okay, ngayon. A left-tailed test only has a tail on the left side of the graph, which is, alam niyo na to, pinag-aralan na natin yan. Go through na lang tayo. So, yan yung rejection region kapag left-tailed. Ito yung rejection region kapag right-tailed. At on both tails, ang rejection region kapag two-tailed. Yan. Kumbaga, nagiging specific lang tayo. Right-tailed test, where the standard deviation of the population, di ba, itong sigma, is a symbol for standard deviation of population. Known daw ang standard deviation ng population. At ito ang alpha niya, at ito ang n niya, where the degrees of freedom would be. Ano kayang degrees of freedom natin dyan? Ay, may tanong si Juanito, no? Juanito, saan po nakuha yung 0.10? Hindi, inassume ko na pareho na lang. Wala kasi, hindi ko na ilagay. Pero in principle, pareho yon. Yan. Okay. Sana nasagot ko, Juanito. Yes. Inassume na, hindi inassume, inassign natin na 0.10. Inassign ni teacher. Kasi kailangan may nakalagay. Hindi pwedeng wala dahil based nga dun sa definition, kailangan ang reference natin para ma-identify natin ang critical region ay yung level of significance at yung kind ng test. Yun. Okay ba? Okay, now, may sagot na. Yan, degrees of freedom po ay 33, sabi ni Miss Rosaline. Very good. So, since 33 ang degrees of freedom natin dito, ano kaya ang ating critical value? Pero first, identify natin anong gagamitin natin pag known ito. Will it be the Z or the T? Anong gagamitin kaya natin? Known daw si standard deviation ni population. Basta known ang standard deviation ng population, automatic ang gagamitin natin ay Z distribution. Yan. Once alam nyo na, okay, kung Z yan, anong importante? Kaya lang, teacher, bakit natin kinuha yung degrees of freedom? Para lang makita nyo yung mga senaryo. Pero, anong gagamitin natin? Z-test, teacher. Importante ba to? O burahin na natin since hindi naman pala siya importante dahil Z-test ang gagamitin natin. Okay. Kung Z distribution ang gagamitin natin, identify na natin, ayan, niready ko na yung table para hindi na tayo So, ang standard deviation ng population ay known, alpha is 0.05, n is 34. Okay. Alpha is 0.05. Right-tailed siya. Kung right-tailed ito ba ay one-tailed or two-tailed? One-tailed, teacher. Tama. So, since it's one-tailed at right-tailed, dito tayo titingin. Ang alpha level niya ay 0.05. Yan. 0.05. Ito yung teacher. So, ano yung intersection yan? 1 point, anong sagot natin? Sige nga. Yan. Positive or negative? Since right-tailed siya ay positive, teacher, 1.645. Yun. So, 1.645. Therefore, kung idodrawing natin yan, andito si 1.645. Ito si 1, ito si 2. Ito si 1.645. Therefore, this is the rejection region. Nasa right siya kasi right-tailed siya. Yun pala yun, teacher. Yes, doon ang gagaling yung idea na yun. Kaya magugulat kayo sa college, hindi nyo na masyadong thoroughly i-discuss to. Bibigay na lang sa inyo, o ire-reject nyo ba or i-accept? Anong gagamitin nyo?
Z-test ba or T-test? Yan, hindi na masyadong binibigyan niya ng emphasis kasi in principle, na-discuss na natin yan sa grade 11. Okay, sige, let's have another example, teacher. This time, two-tailed test to. Standard deviation of the population is unknown. Okay, bakit importante na may N? Kasi this identifies na yung N natin ay greater than or equal to 30. So considered siya as large sample. Kaya ang ginamit natin ay z-test kasi automatic large sample na siya. At the same time, known pa yung standard deviation ni population niya. So hindi sasabihin kung anong gagamitin nyo, Z ba or T. You have to identify kung anong gagamitin natin. Gets ko na, teacher. Kaya pala binibigay teacher si N. Yes. Yan. O eto naman, two-tailed test daw ito. At the same time, unknown daw si standard deviation ni population. So wala. Wait, kung unknown si standard deviation ng population, tignan natin yung sample. Kailangan yung sample size natin ay greater than 30 para magamit natin Z. So ang sample size natin ay less than 30. Therefore, anong gagamitin natin? Z or T? Yan. Kung ang sagot nyo ay teacher, T-test. Very good. Bakit? Una, walang standard deviation. Pangalawa, ang liit ng sample size. So definitely, T-test ang gagamitin natin. So anong re-reference natin? Kailangan natin ng critical T distribution, critical value table for T distribution. Therefore, kuha ba? Galing nga. Ang degrees of freedom natin ay importante sa part na to kasi kanina kinuha natin, di pala importante, no? Pero okay lang yon. At least alam nating mag-analyze kung ano yung kailangan natin. So, ang degrees of freedom natin ay 9, ang alpha natin ay 0.05, at two-tailed to. So, ini-expect natin, meron tayong linya dito at dito. O, pwede nyo nang lagyan ng linya, mamaya na yung value. Okay. Ngayon, asan si 9 na degrees of freedom at asan si 0.05. 0.05 na two-tailed. O, nasa second column tayo, 0.05. O, eto siya. Ayan, teacher. Anong value niya? 2.262. Tama ba? Okay, sige nga. Pero, sige, ano yung critical values natin? Isa lang ba or dalawa? Galing ni Miss Bonvar. Tama, dalawa yan, teacher. Isang positive 2.262. Ay, okay. Nagkamali yung pen. Dati sinasabi namin mga teacher, nagkamali yung chalk. Ayun pala, pen naman ngayon. Okay. Negative 2.6262. Ayan. So, ang rejection region natin ay nandito. Kaya, kapag sinasabi natin, kapag less than or greater than, sinasabi natin na i-reject yun all, no? So, ayan. Yan yung condition on how we identify the critical value. So, alam nyo na yung pinagmulan, ha? Yan. O sige, last na to. Left-tailed tayo. Identify muna natin, ano kayang test ang gagamitin natin dito? What do we have? We have left-tailed. The standard deviation is known. Alam natin, ang alpha level ay 0.01. Okay, importante yan. At ang N ay 40. Ito ba ay greater than or equal to 30? Yes. Standard deviation is known? Yes. What will we use? Z or T? Sige nga, hintayin natin ang sagot. Ano kayang gagamitin natin, teacher? Definitely, ang gagamitin natin ay Z distribution. Bakit, teacher, Z? Kasi nga, known naman si standard deviation at the same time, N is 40. Correct. Very good. Now, kung Z yan, teacher, identify na natin kung ano, excited na ako. O left-tailed, 0.01. Okay. Bakit importante si N dito? Para malaman natin kung greater than or equal to 30 ba yun? Kung large enough na ba na para masabi yung ating sample size. Yan. Ay, ano yun? Nakalimutan agad ni teacher. Left-tailed, 0.01. 0.01. O, ayan, teacher. Left-tailed. Correct. So, ang value natin ay, anong value natin? Yes, son. 2. Okay, ang value natin ay 2.33, teacher. Tama ba? Yan, tama. 2. Ay, teacher, bakit nandyan? Okay. Left kasi siya. Diba? Kung left siya, yan.
Left ba siya? Wait lang, sorry. Left pala, mali yung tiningnan mo, teacher. Left siya. Okay. O, di, okay lang yan. Di, lagay natin siya sa left. Ayun pala siya. At siya ay negative 2.33. Ayun. O, ayan. Negative 2.33. At ito ang rejection region natin. Voila! O, dali lang, di ba? So, yan yung pag-identify ng test hypothesis. Yan. Ay, pag-identify ng critical value. Siguro, stop na muna ako dito. Yan. Ngayon, ang gagawin natin, let's move forward, no? 5:16. Ang bilis naman ng oras. Isa pa lang na-discuss ko. Let's take a look at this problem. Yan. Okay. Titingnan natin. Uy, ang dami naman teacher. Yan. Hypothesis, kailangan identify natin. Ano ba yung hypothesis natin? Yung null at alternative. Then, identify din natin yung kanyang hypothesis test. Kung left-tailed or right-tailed. Yan. Identify natin yung population standard deviation ba ay known or unknown. Then identify natin yung level of significance at number of sample. Yan yung mga importante para malaman natin anong klaseng test. Yan. Chinop-chop lang natin. O sige, teacher game na. Read the problem. Let's read the problem. A survey reports a customer in the drive-through lane of one fast food chain spends 8 minutes to wait for his or her order. So 8 minutes daw to wait for his or her. A sample of 24 customers at the drive-through lane showed mean of 7.5 minutes. Okay. With a standard deviation of 3.2 minutes, is the waiting time at the drive-through lane less than that of the survey made? Okay. Gusto niyang malaman kung less than ba. So una, ano ang parameter? Yung average waiting time. O, ilan yung average waiting time? 8 minutes. So, kung average ang parameter natin, teacher, ang symbol na gagamitin ko, o i-merge na natin yung diniscuss natin last time tsaka yung ngayon. Ang average na gagamitin ko ay mu, teacher. Yes, mu. So, ang average waiting time, sabi, according to survey or report, ang average waiting time ay 8 minutes. So, the average time is equal to 8. Saan natin to ilalagay? Sa null hypothesis or sa alternative hypothesis? Ayan na. Yes, mu ang gagamitin natin kasi average, no? Teacher, parang kinakabahan ako, labo-labo na siya. Yes, okay lang yan. So, identify natin, anong null hypothesis natin? Equal sa 8. Null siya kasi may equal to sign. Therefore, anong alternative? Not equal to? Hindi, balikan natin yung problem. Sabi, is the waiting time at the drive-through lane less than that of the survey? So, kung less than, ang alternative natin ay mali ako. Okay, here. Less than 8. So, teacher, pwede ako maglagay dito na or? Oo naman. Okay. Greater than or equal to 8. Yan. Kasi ang gusto niya malaman kung less than. Okay. So, anyways, yan na muna tayo. Doon muna tayo sa pinaka-basic problem. Wala pa naman tayong gagawing decision dyan. Ngayon, one-tailed ba to or two-tailed? Naalala nyo saan naka-refer? Ang layo ng babalikan ko. Sasabihin ko na lang. Saan naka-refer yung activity natin? Naka-refer siya dun sa alternative. Kapag ang alternative ay less than, ito ba ay one-tailed or two-tailed? Teacher, ito ay one-tailed. Galing. Very good. At kung ito ay one-tailed, ito ba ay left-tailed or right-tailed? Kapag less than, naalala ko, teacher, left-tailed siya. Okay. Naalala nyo kanina? Sige, kailangan ipakita ko para mas maintindihan nyo eh. Kasi saan ang galing yung teacher? Okay. Ayun. Ay, hindi pa yan. Nasaan yun? Yung may left-tailed. Ayun. Okay. Ayan. If the alternative, klarong-klaro ha, if the alternative hypothesis contains less than inequality, it's a left-tailed. Kapag naman greater than, right-tailed. So, tama yung decision natin, teacher. Since the alternative hypothesis, ang layo, teacher, o nga, layo eh. No? Okay, since the alternative hypothesis uses less than symbol, then one-tailed siya. Particularly, left-tailed. Yan. Ano ang ating population standard deviation? Binanggit ba?
Sabi dito, 8 minutes. Sample size of 24. Basahin natin lahat. Show the mean of 7.5. Ito yung mean ng sample. Ito yung mean ng population. Ito yung sample size. Ito yung N. Ano yung 3.2? Sample standard deviation. Ano yung level of significance? 0.05. Okay. Kung tatanungin siya sa problem sa inyo, ito yung mga left po. Ang galing nga. Very good. Anong population standard deviation? Known or unknown? Teacher, ang standard deviation ng population ay unknown. Walang binanggit sa problem. Ang binanggit, standard deviation nung sample. Ayan, kasi with a standard deviation, 7.5 minutes with a standard deviation of 3.2. Okay. So ano pa yung dapat natin, ano ang level of significance? Teacher, 0.05. Ayun, nasa ibaba. Okay. 0.05. Number of sample. Ang number ng sample natin ay ilan? 24. Parang may idea na kayo kasi nakita niyo yung table. No? Assume kunwari hindi natin nakita. Ayan. 24. Z-value or T-value. Ano kaya ang gagamitin natin? Standard population, unknown. Cross. Number of sample, less than 30. So, anong gagamitin natin? Z or T? T-distribution po. Very good. T-distribution ang gagamitin natin. Voila. That's it. That's how we're going to do that. Yan. Yan pa lang. So, diretso na tayo ha. Bigyan ko na kayo ng patikim kung ano yung paano tayo mag-solve ng test statistic. Yan. Dapat ang kailangan nyo sa pag-solve ng Z-value or T-value, kailangan natin ang ating kapartner, ang calculator. Yan. Ito sa akin. Yan. Kayo, kung ano yung prefer nyo, pero ito yung friendly para sa akin, no? Yung Casio, emulator. Pero may totoong calc yung ganyan ha. So, kung meron kayo niyan, or meron kayong calculator, get it now kasi yun yung kailangan nyo sa discussion natin ngayong araw. Okay, ngayon. Statistics teacher, Z distribution. Very good. Paano kung hindi? Okay, kung hindi, may follow-up question. Okay, ano yung follow-up question? Ang follow-up question is, yung sample size ba ay mas mababa, ay size is above 30? Kapag ang sagot nyo yes, anong gagamitin natin? Z distribution or Z-test. Okay, para hindi kayo malito, test na lang ang gamitin natin. Z-test. Galing ah. Paano naman kung hindi na nga alam yung standard deviation, hindi pa above 30? Anong gagamitin natin? T-test. Galing nyo ah. Okay, ngayon. Since alam natin kung anong gagamitin, i-recall natin yung formula ng Z-test. Okay, ng Z-value. Paano ba natin kinukuha yung Z-value? Z is equal to, if you can still recall, okay, wait lang ah. The mean of the sample minus the mean of the population over, okay, that would be your denominator. Ano naman yung nasa numerator? Ano naman yung nasa denominator natin, teacher? In our denominator, we have the standard deviation of the population over the square root of the sample size. Yan, sa Z. Ano naman ang gagamitin natin sa t-test, teacher? Sa t-test naman, ang gagamitin naman natin ay T is equal to the t-value. To get the t-value, we have the mean of the sample minus the mean of the population over the standard deviation of the sample over the square root of the sample size. Yun lang pinagkaiba, teacher. Yes. Pero take note, pwede niyong gamitin si sample standard deviation kung malaki ang ating sample size. Kaya pala naka-yes yun, teacher. Exactly. So kapag malaki yung sample size natin, instead na standard deviation ng population, papalitan natin ng standard deviation ng sample, pero Z pa rin ang gagamitin natin.
Yun ay because of the central limit theorem. Galing, no? Okay, ngayon, sige nga, tingnan natin. Anong gagamitin nyo sa instance na ito? Siguro, kahit makapag-solve tayo ng isa man lang, no? Para next week, magsasolve pa tayo ng mas marami dyan. Okay, ngayon, ay, teacher binigay na compute for the z-value. Oo nga, hindi man lang tayo pina-surprise. Bakit? Actually, z kasi siya. Kasi, remember, nandyan si standard deviation ni population. Check. Ang n natin is considered as large. Bakit? If n is greater than or equal to 30. 100 yan. Definitely large yan. Okay, so kung ganun ang sitwasyon, how do we compute for the z-value? First, alam nyo na to. So, follow lang natin yung formula, no? Over standard deviation of the population over square root of n equals 70 minus. Okay. Hi, teacher. 70 minus the mean of the sample, 71.5, over the standard deviation of 8 over square root of 100. O, anong sagot natin? Negative yan. Parang baliktad yung nasa handout. Okay lang yon. Okay lang yon. Basta sundan natin kung ano yung binigay na value. Sabi, standard deviation x, 70 minus 71.5 over 8 square root of 2. Gamitin natin yung calcu. Kapag may fraction, kapag scientific calculator, may fraction yan. Kasi natural display ang tawag sa sagot kapag ang sagot sa calculator nyo ay naka-fraction form. Okay, 71.5 over, ang denominator nito is a fraction also of 8 over square root of 100. Alam ko na, teacher. Sige, lagay pa rin natin square root of 100 kahit na alam nyo ng 10 yon. Yan. Okay, equals negative 15.8, teacher, or negative 1.875. Okay, so alam na natin yung value ngayon, mga anak. If you're going to look at this scenario, okay, the next thing, paano, teacher, kung hindi scientific calculator ang gamit ko? Paano ko siya isosolve? O di, lalagyan natin, ang gagawin nyo, ipaparenthesis nyo si numerator divided by parenthesis ni denominator. Kailangan ko itong ituro kasi syempre hindi naman tayo lahat may scientific calculator. So kung regular ang calculator nyo, paano nyo siya gagawin? Put the yung numerator, ilagay natin sa loob ng parenthesis. In this case, ang numerator natin 70, meaning sample yon, minus, meaning population 71.5, close parenthesis. Yan yung numerator ko. Then divide, because fraction also indicates division symbol, right? So, open parenthesis, ano naman yung nasa denominator natin? 8 divided by square root ni 100. Pwede ba, teacher, 10 na lang? Oo, okay lang yun. Yan. O, anong sagot? Pareho ba, teacher? Yes, negative 1.875 din. Kaya lang, kapag kasi sa regular calculator at natanggal yung parenthesis, mag-iiba ng sagot yan. So, better na maging careful tayo sa part na yon. Since it's 5:29 na, hanggang 5:20 lang tayo dapat, no? Pero sana marami tayong natutunan, no? Sige, bago ako mag-goodbye, tingnan natin tong problem na to. Okay pa ba kayo? Teacher, okay pa naman? Okay, sige. Gawin natin tong problem. Last na, okay lang ba? So after nitong last example natin, then we're going to part ways. Pero huwag kayong mag-alala, next week magsasagot pa tayo. Ito hindi binigay kung anong gagamitin natin. Basahin natin yung problem. Ilang beses ko, teacher, babasahin yung problem? Basahin niyo isang beses, then the second time, saka kayo mag-underline. Since sa case natin, medyo nagmamadali tayo, underline na natin, isabay na natin. In the first semester of the school year, a random sample of 200 students got a mean score of 81.72 with a population standard deviation of 15 in statistics and probability test. Okay. Tapos, anong sabi niya dyan? Sabi niya dito, the population mean is 79.83. Use 0.05 level of significance. Okay. So, anong gagawin natin? At anong hahanapin natin? Z-test ba to or t-test? Una, merong binigay na 200. Klaro naman, sample of 200 students. Kung sample to, ito ay ang ating sample size. Pangalawa, ano pang binigay?
yung sample size na daw na to ay may mean score na 81.72. Anong symbol ni 81.72? Mean ng sample. So, X bar. With a population standard deviation of 15. Anong symbol ni 15? Population standard deviation, we use the symbol sigma. The population mean is 79.83. Mean siya ng population, so we use mu. Galing teacher Yun, kailangan talaga, identify nyo kung ano yung mga parameter at saka yung statistic na binigay. So, ano yung alam natin? Alam natin na ang sample size natin ay 200 because random sample. Alam natin na ang mean ng sample ay 81.72. Alam natin na ang standard deviation ng population ay 15. At alam natin ang mean ng population ay 79.83. Okay. Question, anong gagamitin natin? Z or T? Yan. Kaya nga, T-test versus Z-test. Ano sa palagay nyo ang gagamitin natin in this case? Identify ulit natin. Okay, is n greater than? Is n greater than or equal to 30? Yes. Is the standard deviation of the population given? Yes, teacher. So, what's the ideal item to use? The ideal distribution to use? Kung ang sagot nyo ay Teacher Z, kung ang sagot nyo ay Z distribution, then you are correct. We're going to use Z distribution in this case. Yan. So teacher, kung Z distribution ang gagamitin ko, ang gagamitin kong formula ay Z is equal to the mean of the sample minus the mean of the population divided by the standard deviation of the population over the square root of the sample size. Exactly. Okay, ngayon, which is, gamitin na natin, okay, mean ng sample is 81.72 minus mean ng population ay 79.83. Diyan palang makikita nyo na positive ba to or negative? Positive to. Kasi mas malaki yung mean ng sample. Yun yung mga prediction na gagawin natin. Prediction talaga, no? Over square root of 200, teacher. Okay. Uulitin ko kapag scientific calculator, pwede nyo nang idirekta. Pag hindi, ganito gagawin natin. Okay. Ganito gagawin natin pag hindi. Open parenthesis, yung numerator muna, 81.72. Yung mga may scientific calculator, gamitin nyo na yung fraction. Sige, you can do it already. 81.72 minus 79.83, mean ng population. Yan. Tama lang dapat yung kinikiin natin or else magkakamali tayo ng computation. Divided by the denominator of 15, divided by the square root of 200. And, okay, mali yan. Dapat arrow side muna, navigating arrows equals, okay, yan ay natural display. So gusto natin decimal form, teacher. The answer is 1.783 or 2. In this case, 1.782. Okay. Bakit ganun, teacher? Pwede bang magkaroon ng discrepancy? Oo naman. Di ang gagawin natin, 2 decimal places na lang, 1.78. Lahat yan pareho na 1.78. Okay? Ayan, tama si Miss Rosaline. Very good. So marami na tayong marami na tayong mga items na napag-aaralan ngayon. Okay. So, ayan. Yan na yun. Yan yung isa sa mga paraan kung paano kinukuha si Z value at T value. Okay, later on, siguro next week, itutuloy natin to. Yan, bago tayo mag-continue. Okay. Siguro ang marirecommend ko na lang regarding sa paggamit ng Z and T, ito kasi ang reference ulit natin ay yung Region 4A. Kung ano yung tinuro ni teacher at ano yung reference yung libro, follow that. Pero yung pinaka-proseso natin ang pagsosolve, pwede naman itong proseso na ginagamit natin. Okay ba yon? Yan. Para lang sure, what if standard deviation is not known and n is greater than or equal to 30? Z-test by central limit theorem. Yan. Sinabi yun dun sa central limit theorem kasi, or if you're going to look at the definition before, depende sa paano pagkaka-define sa inyo. Kapag kasi ang define sa atin na equal or the standard deviation is greater than 30, then yun. Pero pag sinabi ni teacher nyo na ang pagkaka-define is and,
and katulad niyan, and n is greater than 30, kailangan parehong kondisyon ang masasatisfy niya. Pero pag sinabing or, pwedeng mataas, pwedeng standard deviation. Pero according to central limit theorem, habang tumataas yung number ng samples, nagiging close to a normal distribution siya pagdating sa test distribution. Yan. Pero uulitin ko, yung process ng pagsosolve, huwag kayong mag-alala, huwag kayong ma-confuse doon. Iisang condition lang naman yung nako-confuse, yung merong merong discrepancy. Follow the book that you're following, pero if you want the reference that I have, the reference that I have is the pivot of 4A. Yan. Sana nasagot ko yung mga katanungan nyo, no? Kasi para syempre, may reference naman kayong pinaghuhugutan noon eh. So, ibig sabihin, kung ano yung standard na fina-follow nyo doon, yun yung kung paano nyo dinefine yung particular item. So, but other than that, yung pinaka-proseso, pwede nyo i-follow yung ginagamit natin. But when we talk about that case, siguro, follow the reference that you have. Pero kung gusto nyo ang malaman kung anong reference ni teacher, ang reference ni teacher, ako ni Teacher Rev, no? Ang reference ko is yung Region 4A, sobrang recommended. Ang ganda nung modules ng Region 4A. Yan. Thank you so much for listening. I hope this is another healthy discussion, no? Masaya ako, marami tayong kasama ngayong hapon at marami tayong natutunan, no? From critical region hanggang dun sa Z-test and T-test. Yan. So, wag kayong mag-alala. Yan. Next week, we'll have more of this type of activity. Pero nakita nyo naman kung paano natin chinop-chop yung pag-identify. So, I hope to see you again next week. Yan. Wag tayong magsasawa and you can actually share what you learned. Be a blessing to others and share what you learned to other people. Okay? Because that's the main goal of it. Okay? Yan. So, done na tayo for now. Ayoko rin namang mabombard kayo kasi time na to rest. Yan. Time to rest na in your part. And thank you so much for listening. Ulitin ko, okay, continue be a blessing to other people. Whatever you learn here, you can share it with others so that others will be able to understand it further. Yan. Thank you so much. Sana nag-enjoy ang lahat, no? Oo, okay lang yun. Okay. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!